Good afternoon. Ayan, nandito kami sa OKAZAKI Palace. Ayan, grabe kanina. Nalaglag yung isang hikaw ko. Natakot ako. Okay. Share natin yan. Para sa ating mga fans. Fans daw eh, ano? Fans. Sa ating mga fans. Fans. Wow, pataas. Pagod. Eh di wow. Ayan. My God. Ayan. We're walking. Walking and walking. Ayan. Dito tayo sa OKAZAKI Palace. Ayan po. Ayan si Honey. Ayan si Gio. Si Habi. Si Habi. Ayun, ang dalawa. Ayun sila. Cute! Hello! Hi! Ayan, ang ganda ng gawa nila. Oh. Ganda ng bakod. Hoy, may ajojo! Ayun, may ajojo! Ay, shit! Ay, shit! May tissue ako dito. Shucks! Nande? Yuck! Sana hen? Yokata ne. Atarakata de yokata ne. May CR dyan na, honey, oh. Yuck! Sayaku! Nataihad si Habi. May Taiwan kakikori daw. What do you want? Ay, shit. Nataihan ng uwak si Habi. Kawaiso. Yada, sayaku! Ayun, no, yung OKAZAKI Palace. Can you see that? Ang ganda, no? How can I take a picture of that? Yun! Wala bang mabibiling damit dyan? Bili tayo.